Kalye survey. Oh, BBM ha, BBM Sara. Ma'am, bakit po? Para wala na yung addict dahil, na-lesson dyan ang addict. Oh. Kaya, karon na ang mga addict, dili na ka na sa unas, skina-skina. Karon dili na, nangausap ng mga addict. Oh. Ang uban mo daog, agoy, giduog ko. Ang addict, ko'y makapalpang. Nag-istorya siya bahin sa isa niya pagpalambo ang Pilipinas. Okay. Kaya pang istorya ito, nga tagaan daw niya yuta ang mga tao nga naglisod, tagaan niya ganang kwarta, maghimo daw sa funds, something. Asa man siya mong nga budget? Asa mong hulbot, panghulbutan niya kwarta sa LTO, ana? O sa mga departamento. Imaginary kayo, unsa gibuhat sa itubag ni Marcos sa iyang side. Ana siya nga ang mag-focus sila nga ang economy kay mugro sa pabratohon. Well, mas nato sense. Compare kay ano, may compare. sense yan. Nung sila Okay. hinlo ni Celine. Mm. Isam nang hinlo niya bugo. Nya kani siya ang issue niya. Issue siyang papa anong ang inon man ning tuhan na, di ba? Welcome! Isla de Olango Vlog. Subscribe po sa mga bago dyan. Kali-survey po natin dito sa market ng Lapu-Lapu. So ayan na, latest po ito. Latest na gagawin naming survey. This coming May 2022. So tara, survey po. Hello ma'am, butante po kayo? Ma'am, sino po ang presidente tsaka vice niyo po ma'am? Si Marcos. Dito po sa vice natin, ma'am. Soto. Marcos and Soto po si ma'am. Okay, thank you, ma'am. Dito tayo dito. Marcos and Soto. Kayo po, ma'am. Butante. Marcos. Vice po. Marcos and Sara. And Sara. Ikaw, sir. Sino yung presidente mo ngayon? Okay, so undecided po si sir. Undecided. Butante? Butante ka po? Oh, sa election. Ay, then. Ikaw. Makabutay ka? Saan? Okay. So, wala pa? Waka? Wala siya. So, wala siya. Undecided si madam. Nga sa undecided. Okay ra po. Ikaw kanang, sir? Lini. Nya kinsa may bias nimo, sir? May bahas nila. O kani siya. Mo ni siyang unom. Lini. Lenny Are. Kiko. So, nga rin si sir kay Lenny. And Kiko. Salamat, sir. Ikaw, sir. Survey po. Oh, survey po. Kali survey po. Kali survey po, sir. Juan. Isko. Esco. Okay. Dito sa vice mo. Soto. Esco and Soto. Esco and Soto. And Soto. Seryoso na, sir. Thank you, sir, ha. Ikaw, ma'am, botante. Botante po this coming May. Okay. Ma'am, kasi presidente and vice ni mo karon. Presidente na ko, Pacquiao. Pacquiao, okay? Ang imong busy? Soto. Pacquiao and Soto. Pacquiao and Soto. Thank you, ma'am. Narita ni sir. Botante ka po, sir? Sir, tara na, puro na pasali. Okay. Sige, sir. So, wala daw siya. Ikaw, ma'am, botante? Kasi imong presidente and vice? Lenny og si? Lenny og si Kiko iyang vice. Lenny and Kiko. Thank you, ma'am, ha. Kamo, botante mo? Kasi atong ko answer. Yan ang sakwanay. Okay. So, undecided siya sa duha. Vice na. Vice o President. Yo, vice lang po. President. Sarah and President. president ni mo.
Marcos and Sara. Unit team si ma'am. Okay, thank you, ma'am. Asaman ko. Okay. Ikaw, sir, botante ka po, sir. Magambala. Kisa may mo president and vice po. Marcos and Duterte. Sige po. Thank you, sir, ah. The Sara. Ngarita. Yes, sir, B po. Kisa'y presidente nyo, sir. Marcos! Marcos si ma'am. Okay. President. Vice ni mo, ma'am. Ayos na po si Sarah. Sara, okay. Oh, ikaw. Ikaw, be. Kisay mo president. Ay, secret. BBM ako, kisay mo ha. Oh, secret nga. Hindi po kasi kami po ang nag-conduct ng ng Kalye Survey, di ba? Para sa mo. Kalye Survey vlogger. Ha? Vlogger po kami. Vlogger. Para ni. Wala pong nagbayad sa amin. Sana bayaran nila. Oy, ayan, oh. Nasaan yung mga bayad namin, oh? Wala, bayad eh, pero BBM ko. Oh, BBM. Kesa may busy ni mo. Ay, alangan, kisay may busy ni BBM. Okay, unity. Matik na yun. Ayan, Tanda ko oh. ni mo, kisay mo ni mo ha. Tanaw ka sa among sa YouTube. YouTube. Makaibaw kag kinsawo, sir. Asa naman to, Sara? Ayan, ikaw. Supporter niya, Sarah. Ay, buang, wati daw ko eh. Di, Sarah rin ka rin. di, oy. Vlogger sila. Survey. Survey lang po ito. Ikaw, ma'am. Marcos ka. Soto. Marcos and Soto. Ayan po. Botante ka po, ma'am? Ah, hindi po. Ikaw, ma'am, botante. Sino po yung niya? Sa president tsaka vice. Marcos and, oo. Okay. Marcos and Sara. Marcos po and Sara. Pinasi ang kahubog. Sara. Dito. Ikaw, ma'am. Botante ka po. Sino po sa president tsaka vice? Okay, sir. So, undecided ka po, ma'am. Ayan. Ay, ikaw po. Sino? Si Marcos? And Sarah. So, ayan. Thank you, sir. And Sarah. Ikaw, sir. Okay lang? Malaman kung sino yung president siya ka-vice mo. Marcos and Sarah. Okay. So, ayan na. Marker. Thank you, sir. Ay, ma'am, andito ka pala. Sino po? Parehas, Marcos. Marcos and Sarah. Ayan, Marcos and Sarah. Marcos, Sarah din po sa'yo. Oo, Isla de Olango po. Taga Isla din po kayo. Oo. Ayan po yung YouTube channel namin. Kayo, sir, botante po. Ay, ito, sir. Sino po? Isko and... Isko and... Hindi, sir. Ito yung vice natin. Presidente po yan. Isko and Sarah. Okay. So, Isko and Sarah. Isko and Sarah. O, sige, maghahanap. Thank you, kaayo ninyo, Sir, okay, may nga ng sir. Sino po yung presidente mo, sir? Marcos, dito po sa vice. Marcos and Sarah, thank you, sir, Marcos and Sarah. Hello, ma'am, botante po. Pwede malaman kung sino president and vice mo, ma'am? YouTube lang po ito, ma'am, YouTube. YouTube lang. Kayo po. Marcos dito sa vice.
Sara. Okay, Marcos and Sara. Ikaw po, ma'am. Vice, tsaka ano lang po, President. Sara na lang. Sara and dito. Marang waka lang. Magpunta. So, Sara. Na lang. Sara and Marcus. Okay. Dito tayo kay Sara and Marcus. Nag Sa may ato, ana. Wa, manguan ta ani ko say kaayuhan na to ani. Salamat mama. Okay. Ari na mga ano. Lang ano man eh. Ha? Ako ba na? Nanay, butante po. Kasi mo presidente og vice nay. Ah. Happy tato election. Kung daddy, BBM. Ala, dara mong daddy. Daddy day na nimo. Ala, oy, ang imong face eh. Mami. Inday. Inday niya. Sige, madam. BBM og Inday. Sa? Wa pa, magkuan pa mi. Karon? Wa ko kakuan. Wa pa manggoy kuryente sa isla. Isla pa mi. Oh. Isla di lang ko pa. Thank you. Ma'am, kasi mo presidente and vice. Okay. So, undecided si ma'am. Okay. Sige po. Ikaw, sir. Nang gambala. Ikaw po, sir. Ikaw, sir. Ito, presidente tsaka vice mo, sir, kung meron na po ba? Ikaw, presidente. Mm. Ikaw, veteran ako. Ikaw, presidente. Hindi, sir, ikaw wala pa, undecided. Wala pa, Okay. undecided. So, undecided po si sir. Wala. Saka na lang daw siya magde-decide pag ano na. Sige, sir. May isang commander. Okay, sir. Thank you, sir. Ikaw, Ma'am Butante, sino po yung presidente tsaka vice mo? Wala, undecided. Sige. Ikaw, sir, sino presidente tsaka vice mo? Presidente na ko. Daray. Laksun. Ang vice na ko gani. Laksun and Sarah. Okay, si Laksun and Sarah. Survey lang po ito, ma'am. Ayaw na mag-ano. Kayo, sir. Marcos. Marcos. Matik. Matik. Dito sa vice. Kani ubok ni. Vice. Si Sara na matik. Oh, Marcos, unit team. Unit team yung sa'yo. Okay. Kana si Lini mong good ka imaginary nga kuan ba, yung mga vision ba. Kita mo to nag-istorya siya sa kuan. Harap ka ng ano, sir. Nandito pa yung mic. Sige, sir. Ito nag-istorya siya bahin sa isa niya pagpalambo ang Pilipinas. Okay. Kaya pang istorya to, nga tagaan daw niya yuta ang mga tao nga naglisod, tagaan niya ganang kwarta, maghimod sa funds, something. Asa man siya muhol ana nga budget? Asa mo hulbot panghulbutan niya kwarta sa LTO ana? O sa mga departamento. Imaginary kayo, unsa gibot, unsa itubag ni Marcos sa iyang side. Ana siya nga ang mag-focus sila nga ang economy kay mugro sa pabratohon. Well, mas nato sense. Compare kay ano, may compare. sense yan. Yung sila Okay. hinlo ni Silini. Mm. Isa man ang hinlo niya bugo. Nya kani siya ang issue niya. Issue siyang papa anong ang inon man ni Tuhana, di ba? So smart ba smart. Thank you kayo, sir, sa imong opinion, sir. Thank you. Ayan, grabe, Grabe ni sir. Sir, meron po kami presidente, pero kami po ay nagkukonduct ng career survey. So, parang unfair naman po para sa iba na malaman kung saan kami. Oo, meron po kami, sir. Oo, nag-conduct po. Unfair po, di ba, sir? Ayun, may nakasagutan po nga kami kanina first. Sige. So, undecided. Okay. Oo. Ato tangin sound say. Okay. Thank you, sir, Okay. Pause lang sa. Asa posa ni. Hayaan mo na Ano man, dito na lang. Hari. Ha?
Hello, sir, botante. Sino po yung presidente tsaka vice mo, sir? Si Sarah. Vice po, Sarah. And yung president nyo po? Tara, okay. Si, BBM. Okay po. BBM and Sarah. Thank you, sir. Kayo, ma'am. Okay lang po malaman kung sino president at saka vice nyo. Bongbong and ito. So wala po kung Bongbong and Sarah. Okay po. Sarah. Ikaw, ma'am. ito yung president tsaka vice. Ito yung vice mo. Dito. Hindi ba sigurado So, wala. sa question mark? Undecided. Okay, si undecided si ma'am. So, sa vice siya meron po. Ikaw, sir. Sino po, sir? Bongbong Sara, si sir. Oo. Punta muna kami sa... Thank you. Kasi kami grupo, ma'am, kaya na makadesisyon. Okay po, sir. Okay po, ma'am. Okay po, ma'am. Thank you, ma'am. So, dito tayo. So, ano muna kami sa may music, baka makapiright kami sa music. So, dito kami banda pag medyo hindi na clear yung music. So, hello po, magandang hapon po. Botante po. Survey lang po tayo kung may napupusaan kayo dito sa President tsaka Vice. Marcos and dito sa Vice natin. Marcos and Soto. And Marcos po and Soto. Marcos and Soto. Ikaw po, ma'am. Marcos and Okay, so Marcos. Yung sa vice mo? Wala. Ito si Atienza, Kiko, Weliong, Belio, Soto, and Sarah. Sarah. Okay. Ikaw po, sir? President po and vice, kung meron na po. Marcos po and dito? Marcos and Sarah. So, ayan po. Sir, maraming salamat po, sir. Okay. Parang maingay doon. Doon tayo. Hello, sir. Matanong kung botante po kayo? O sino yung president mo tsaka vice? Kalye survey po ito. Ayan, may YouTube channel pa tayo. Bongbong tsaka BBM and okay, unit team po. Ikaw, sir? Okay. And ikaw din po, sir, botante. Okay. Ikaw? BBM tsaka Sarah. Ayan, sir, baka sa YouTube. Thank you, sir, Hello, botante. Sino presidente nyo? Ayan, may YouTube channel po tayo. Sino presidente nyo? Ikaw, sir? Ito si Sir BBM tsaka si? Dito tayo. BBM ang sabi mo. Yung vice mo. Vice ko Sana all, si Kiko. Sana all. Okay, sana all, Kiko. Yes. Ayan, YouTube. Kayo, ma'am. Sino? BBM. Sana all. Yung vice mo, ma'am? Sarah. Ayan, ikaw, sir. Marcos? Yung vice? Vice boss. Sarah. Dito tayo sa ano. Salamat, ma'am, sir.
Wala? So, undecided si sir. Kayo, ma'am, ang botante po? Ah, sige. Ito. Kayo dito, botante. Correct. Okay. Isa. Ah. Wala pa, wala na. Ay, Pacquiao. Pacquiao and Pinaka mo ito ha? isa lang. 'Di ba pag nagpupunta ka ng ano, isa lang. O pag ang vice mo, okay. Pacquiao and Kiko. Nilabutan ako. Ito, ikaw, sir. Wala. So, wala. Ayaw ni sir. Dito tayo kay sir. Ha? Okay. Tapos na ba? Okay. Oh. Ay, bagong update po ito. Kasi malapit ng ano. Malapit na. Bagong update po ito. Ilan ba kayo dyan? Yung vice nyo? Yung bayan sa amin si Soto. Soto. Sara di ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mangyari. 1, 2, Mangyari. 3, 4. Patalo sila. Okay. So, yan yung solid. Pag kahit, matalo, manalo. Yun. So, yan. Oo. Pag question mark, undecided po yan. O, sige. Maraming salamat po. Kayo po, ma'am, botante. Okay lang po. President tsaka vice. Pacquiao. Sino naman yung ano mo, sir? Vice? Willie. Okay. Ayan. Pacquiao and Willie. Pacquiao, dalawa, and Willie. Thank you, ma'am and sir. Willie. Nasaan na si Willie? Ito. Thank you. So, dito. Hello po, botante. Sino botante? Ma'am, pwede mahingi ng President and Vice? Survey lang po ito, survey. Sino ba yun? Meron po kayo? Presidente tsaka Vice President. Marcos pong sa'yo? Sino? Ano? Ito si Marcos. Ayan, ito si Marcos. Dito sa Vice natin, meron tayong 6 kandidato. Marcos and Sarah. Ganun. Okay, Marcos and Sarah then. Marcos 2 and Sarah 2. Yes, survey po. Kalye survey po ito. Kayo, mambutante? Meron? Wala. Okay. Kayo, ikaw? Meron? So, wala ata. Okay, maraming salamat po. Okay, dito kabisaan. Ma'am, botante. Botante ka. Ito, sino president and vice mo? Yan, YouTube po. Survey po natin. Oo. Kung mayroon ka po na puspusuan, pero kung wala, meron tayong, Pili ka lang po dito. Oo, malapit na pong eleksyon, di ba? Sa Mayo 9. So, ayan po. Ikaw, ano? Okay. President. So, meron, wala. Hindi pa. So, wala pa, undecided. Okay, undecided po. Wala na kang marker. Undecided. Dito tayo. Hello, ma'am. Manggagambala. Botante po. Ikaw, ma'am. So, wala? Okay, so ayaw. Ayaw nila. Hello, botante po kayo? Botante, President and Vice?
Lapit natin. Live po tayo sa ating YouTube. Okay. Oo, sige, kaway po. Oo. Oo. Okay, sige, pumili ka, sir. Yes, Kalye survey. Uso po yung Kalye survey ngayon. Isko, okay. Dito sa vice mo, sir, sino? Okay. Isko and Willie. Oh. Ito si Kuan. Ikaw, sir. Wala lagi ka tong Muslim nga si Kuan. Si Faisal ba? Ano Sin- wala man siya. Invalid dito siya. Sino, si Ong? Oh, si... Faisal ba? Meron ba? Parang... Wala. Hindi, presidente yun. Adi... Ah, Isko sa akin. Isko dito. Vice. Si Sarah. Vice. Okay, Isko and Sarah. Sarah. Dito. Ikaw, sir. Ikaw, ma'am. Isko and... Willie. Ong. So, Sir, is... YouTube naman, sir. Ko. I-upload na. Oo, para makita mo yung mukha mo doon, sir. Sino? Oo, ikaw, sir. Ako, Oo. BBM ko. BBM and Sarah. Sarah. Oh. Marcos and Sarah. Wala nang maano. Amo ni sa inyong kuan, sir? Oo, sir. YouTube. Upload din na rin. Ikaw, sir. Oh, sige, kumaway din po kayo sa ating. Mamaya, sir. Upload din. Live. Amo na sir kay Kuan. Wala pa na. Si Isko tsaka si Suto. Isko and Suto. Tingnan natin ma-upload na ba? Baka sa sunod na araw kasi part 4, mag-start kami sa part 1. Okay, ha? Passport mo siya. Oo, part... Ikaw, sir! Wala akong ano dito. Ano? Okay. Okay. Okay, maraming salamat po sa inyo. Ikaw, ma'am! Okay, dito. Okay, dito sa'yo. Magkakandak na naman ng survey. Hello, sir. Magandang hapon. Botante ka? Ay, hindi. Ikaw si Botante? Survey lang po. Ikaw, ma'am, Botante? Survey lang po. Okay. Ma'am, sino po yung ano mo? President tsaka Vice. This coming May 9. Marcos and Vice. Sarah. Okay. Yun lang po. Thank you, ma'am. So, Marcos po and Sarah. Sarah. So, dito, naubos na ang ano. Wow! Ang daming isda. Ma'am, Botante? Wala may butante. Sabi ng ano. Kayo po, sino po? Marcos. Botante ka po? Oo, kasi ang... ikaw, ma'am. Yung Marcos na tatay o yung ano? Yung anak, yung si Sandro. Sino idol mo doon? Marcos lang? Okay. Si... Wala? Okay, so undecided si ma'am. Hindi ka makapag-decide. Okay, ma'am, thank you. Hi, sir. Kayo po, meron na ba? Meron pa kayong ano? President tsaka vice? Oh, sir, bilang po, wala pa. Ikaw, sir. Sir. Ikaw. Marcos Ping sa'yo, okay? Andito naman sa vice natin. Vice, ito po yung Duterte. Okay, maraming salamat po si Marcos ang sa kanya. And Sarah. Dito tayo sa ano. Sir, botante po kayo. Marcos and Sarah. Okay. Marcos. Ikaw, ma'am? Sarah and Marcos? Okay. Paubos na yung space. Pati yung marker ko. Oo, thank you. Ikaw, sir? Oo.
Oh, yung isa. Yung isa. Yung isa, yung Paris, yung vice, sino? Vice. Mm. Sara ako. Okay. Sana ako. Sara. Oh, ayan po. Solid ba? Oh. Thank you. Ikaw, sir. Ikaw, sir. Lahat nila ang kwan. Sino ba hinahanap mo, sir? Wala. Yung nagdadala daw. Ikaw, ma'am, ikaw. Sara. Sarah and? Sino yung Ito yung president, BBM. BBM and Sarah. Ikaw, madam. Sarah and BBM. Mm. Puno. Boss, ikaw, ma'am? Same? Pati marker ko, ubos na. Wala yung hinahanap ni Junjun. Nawala. Saan kaya nagpunta yung Sige, ma'am. Thank you, ma'am, ah. So, dito tayo para makapagtali tayo. Ito. Ito si ma'am. Ma'am, botante ka? Oh, ma'am. Bongbong. Bongbong and Sara. Sarah, ma'am. Maraming salamat po. Ito. Bongbong and Sarah. Ikaw, sir, botante ka po. Botante po kayo dito. Survey lang, sir. Magsasurvey po kami ng president tsaka vice. BBM and? Sino yung vice nyo? Oh, kadaw na din. Ito po yung mga vice natin. At yan sa Kiko, Willie Ong, Belio, Suto, and Sarah. Sarah. So, BBM and Sarah. Ikaw, ma'am? Ano, meron na po ba? This coming May 9, di ba? Election na po. Sino po? So, undecided si ma'am. Okay po. Talagang undecided si ma'am. So, marker. Ikaw, ma'am. Wala? Okay, undecided din si ma'am. Eh, kayo po dyan, sir. Sino po? BBM and Sarah. Okay. Sana, iris na lang iban. Ayan po. Hindi po, sir, kasi naka-live, sir. Sarah din po sa inyo. Okay. BM. And the rest. Mama, tanong ko po, bakit po BBM? Smart mo kung saan niya. Wala sa premise ba. Oh, okay. So, dito ka nang linig eh. Puro sa kanila. Pati mo gud na. Mm. Dapat tunay. Okay. So, ayan. Walang division ba? Mm. Diba? Ma'am, thank you po kayo, ma'am. Oo, makikita po yan sa YouTube. Ikaw, sir, bata pa? Okay. Thank you, ah. Ma'am, butante. Oh, ma'am, sino po? YouTube po natin. Maganda eh. Okay, ma'am, sino po? BBM, Sara. BBM Sarah. Ay, oo nga, may doon. Kung sila sila kakot award, BBM should be no. Okay. Puntahan natin si ma'am kasi feeling ko ano siya eh. Ma'am, Bakit? YouTube? yes, Kalye survey. Oh, BBM ha, BBM Sara. Ma'am, bakit po? Para wala na yung addict dahil, na-lesson dyan ang addict. Oh. Kaya, karon na ang mga addict, dili na kara sa unas, kinaskina. Karon dili na, nangausap ng mga addict. Oh. Bota na. Ang uban mo daog, agoy, ginuo ko. Ang addict, ko'y makapalpahuan mo daog. So, ayan po ah. Ni ma'am, galing ni ma'am. So, ayan. BBM and Sana Duterte, Duterte lang ako ko. Okay. Amo ma'am, BBM ako. BBM ikaw, ma'am. Ay, bata pa. BBM and vice mo? Sarah. Sarah. Ikaw, ma'am. Simra. Ito kasi, ma'am, hinga natin ng ano. Bakit po, unit team? Guys, sukli guys. Okay. Thank you, ma'am. Okay, thank you, ma'am. Dito kami. Mm. So,
magbabago after ano. Iskina sa loob kay manawag pa. Alit ka. So talaga na-experience mo yung dati. Oo, nya na pa din nga buang masalingan. Nagbubo na lang. Yung addict, di ba yun, yung addict time ni Aquino yun? Oo, Oo. Aquino. Pag Duterte na. Pag Duterte na. Oo, diyan ka na dapat Oo. hadlok na, ano ba, nangundang na. So ayan, maraming salamat po sa inyo. Ma'am, butante po kayo. Sino po yung presidente tsaka vice nyo? Sara. Sara po. And vice po ninyo, president? Ito, Sara, vice. Yung president. Wala kay president. Okay. Ikaw, ma'am? Wala ko senador. Okay po. Ikaw, ma'am? Sara ka din na. Nya, yung presidente mo? Ito po yung vice. Ito yung president natin. Oo. Ito yung Sara, vice. Pacquiao. Duterte. So wala man si. Sara lagi, Sara. Vice lang siya, okay. So wala ka, undecided. Vice na si Sara. Vice ra yung ipadaganan. Ang president nga kakuan niya is BBM. Ka aliado niya. Oh. Watay mayor. Ikaw, ma'am. Sino? Oo, Sara. So wala, undecided ka sa ano. Ikaw, ma'am. Kayo survey po natin, President and Vice, kung meron na po ba? Marcos and? Sara. Okay, thank you, ma'am. Marcos and Sara. Ito, ikaw. And Pacquiao and Kinsa? Pacquiao and Sara. Oh, napoy Pacquiao diri. Napoy Pacquiao. Ito, ma'am. Ayun, kasi nag-ano sila eh. Wala po. Wala. Si Bongo umatras po sa president, pagka-presidente yun. Umatras na po si Bongo, ma'am. Wala siya nilan sa Presidente lang. Uyang siya. Alkansihon? Mo may desisyon ni Ma'am Sara nga vice ra gid siya kay ang iyang gikuanan is BBM man sa president. So, thank you, ma'am. Oh. Ikaw, butante? Butante po kayo? YouTube lang po ito. Live na. Oo, live po tayo. Sino yung ano nyo po? President tsaka vice? Survey po natin. Isko, yung vice po, ma'am. Hindi, puro president. Dito po sa babat. Okay, Isko and Soto. So, Isko tayo and Soto. Ikaw, sir. Marker. Yung sa'yo, sir. Isko and? Sara. Isko and Sara. Sara. And Isko. Maraming salamat po sa inyo, ma'am and sir. At kami dito muna. Butante po. Ito si madam. Sino po, ma'am? Lenny? Dito sa baba. Vice. Butante ka, ma'am. Talagang pinangunahan. Butante siya? Butante na. Ang liit kasi. Butante na pala siya. Okay. Tanungin natin. Sara yan, Sara yung sa kanya. Sara din po yung sa'yo? So, Sara, dalawa. And, Isko. Yung president niya. Lenny. Yung, Pacquiao yung sa'yo. Pacquiao. Okay, thank you. So, ayan kami po ay magtatali na kasi, ayan
na ano na, wala na pong space at medyo hapon na po. So, dito tayo. Napesa. Ay, Pacquiao and Vice mo, vice. Vice. Pacquiao and Sarah, okay. May pahabol, may pahabol. Pahabol si Sir Pacquiao and Sarah. Okay. So magtatali na po kami sa aming part 4 dito sa Lapu-Lapu, Cebu. So ayan dito, Lenny, nakakuha po siya ng dalawa. Pero ng marker. Nagkakaubusan din po ng marker. 3 na yung marker namin pero ayan, 2. Pacquiao po nakakuha ng 7-5 plus 2-7. Anong nangyari sa marker natin? 7. Ayan. Lacson po, 1-1. Marcos. Ayan. Kasi yung part 3 po, medyo nalito ako. So, ayan, check natin. Double check po natin. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Ayan, hindi ko na naman naglagyan. So, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, plus 1, 55, plus, ilan ba to? 1. 1 lang pala to. So, plus 6. Nalito. Ulitin ko po. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Huli na to 30, 35, 40, 45, 50, plus 6. Okay. 56 dito. 56. Marcos, 56. Esco, 5 plus 4, 9. Parlade, nakakuha, 0. 0 Di Guzman. Undecided po ay 5, 10 plus 4, 14. So, ayan po. 2, 7, 1, 56, 9, 0, 0, 14. Yan po ang ating president, tali. Okay, dito naman tayo sa ating vice. Atienza, 0. Bilyo, 0. Ong, nakakuha siya ng 4. Kiko, nakakuha siya ng 4. Sarah naman, medyo marami-rami. 1, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. 60 po si Sarah. 60 po. Soto naman is 5 plus 3, 8. Undecided po, 5, 10 plus 3, 13. So, ayan, 13 po. Recap. Recap natin, President 271, 56, 900, and 14. Dito sa Vice, 004, 60, and 48, tapos 13. So, panalo po sa ating presidente. Marcos, sa part 4 natin, Marcos got 56, and sa Vice naman, 60 kay Sarah. Ayun, sa hindi pa po nakapag-subscribe sa aming munting channel, Esla Di Ulango Vlog, please po, pakisubscribe na. And please do like and share sa aming mga videos. And mag-ano po kayo, abang po kami sa mga upcoming videos po namin sa whole Cebu. Ayan, thank you so much po. Thank you.